birthday ng papa ko, guys. So I have this. My juicy. Ang dami nito. This is my father's birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Birthday ng papa ko ngayon, guys. So, this is Inday kahit birthday ni Papa. Namiss ko lang siya, guys. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Birthday ng Papa ko, guys. Today. Kaya ako na lang yung nagmaroon na damit. I love you, Papa. Ayan. Kahit nasa heaven ka na mahal ka pa rin namin. Mahina yung music ko kasi tulog yung aking laga. Birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Yan guys, enjoy lang tayo ng may ginagawa, no? Bawal tayong magsad. Kahit yung minamahal natin ay nasa heaven na. Happy birthday in heaven, Papa ko. Ayan. Birthday kaya ngayon na, guys. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Birthday ng aking papa ngayon. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Wish you all the best kahit nasa heaven ka na po. Pasensya na, Papa ko. Malayo ko sa'yo. Ayan guys, birthday niya talaga sa 15. So wala akong time na kaya yun lang. Pinaglalang ako ng birthday songs.
Hindi marunong mag-gayat si Jen. Wala sa linya ba? Wala sa linya. Ito yung mga pang-using ko, guys. Aking mga juicing. Oh, la, la. Kanirpis ako. Wala sa linya. Sa linya. Hindi na marunong magkanapin niya. Ayan, guys. Buti ng papa ko, busy ako ngayon. Bye-bye. Sure enough, they're having my Children. birthday. Birthday ko evening में They want Jollibee, sir. Jollibee or